Sa isang mundong mabilisang pagbabago, lalong nagiging mahalaga ang pagbabalik sa natural at sustainableng pamamaraan ng pagsasaka. Ito ang layunin ng Organic Agriculture Program ng Kagawaran ng Pagsasaka. Alinsunod sa Republic Act 10068 o ang Organic Agriculture Act of 2010 na mas pinalakas pa ng RA 11511, layunin ng programa na pangalagaan at payabungin ng kalikasan, itaas ang ani at kita ng mga magsasaka, bawasan ang polusyon at pagkaubos ng likas na yaman, protektahan ang kalusugan ng mga magsasaka at mamimili, at itaguyod ang sapat na supply ng ligtas at masustansyang pagkain. Ang lahat ng ito ay bahagi ng advokasiyang Kabuhayang OA, Kinabukasang OK. Ang Organic Agriculture Program ay nasa ilalim ng Field Operations Division ng DA Regional Field Office 3. Ang programang ito ay nakatuon sa pagsasagawa ng research at innovation sa organikong pagsasaka, pagpapalaganap ng mga epektibong production at processing methods, edukasyon sa mamimili at pagsasanay sa mga magsasaka, pagtutulungan sa local government units, non-government organizations, people's organization at iba pang stakeholders. Pagsubaybay at evaluation sa implementasyon ng programa. Hatid nito ang serbisyo tulad ng Organic Agriculture Livelihood Program o OALP. Sa pamamagitan ng OALP, binibigyan ng suporta ang mga proyektong pangkabuhayan sa organikong pagsasaka, mula sa pagbuo ng negosyo, kagamitan, pasilidad hanggang sa mentoring. Nakabatay ang tulong sa mga partikular na pangangailangan ng bawat proponent. Participatory Guarantee System o PGS. Isang pamamaraan ng certification para sa organikong produksyon na abot kaya para sa mga magsasaka at mangingisda. Sistema ito upang magbigay ng garantiya sa kalidad at integridad ng produkto batay sa pamantayan ng Pilipinas sa organic agriculture. Capacity Development. Binibigyang kakayahan ng mga grupo ng organic farmers at fisherfolk sa pamamagitan ng pagsasanay sa organikong teknolohiya, organizational na pagpapaunlad, kaalaman sa certification at accreditation at maging sa pamamahala ng negosyo. Youth Scholarship or Internship Program. Para sa kabataang edad 18 to 35, ang programang ito ay nagbibigay ng startup capital, nag-aalok ng hands-on training sa mga organic farms, at nagbibigay ng mentorship para maisakatuparan ang kanilang agribusiness journey. Layunin nitong hikayatin ng kabataan na yakapin ng organikong pagsasaka bilang hanapbuhay at advokasya. Organic Seed Centers. Upang matiyak na may sapat at abot kayang organikong binhi, tinutulungan ng programa ang mga LGU na makapagtatag ng sariling organic seed centers. Dito makakukuha ng certified organic seeds at planting materials ang mga magsasaka sa rehiyon. Advocacy and Promotion. Isinusulong ang advokasya sa pamamagitan ng Organic Agriculture Month National and Regional Congresses, Quad Media Campaigns, Information, Education and Communication o IEC materials, information caravans sa mga komunidad. Layon nitong maipalaganap sa mas maraming Pilipino ang kahalagahan ng organikong agrikultura. Ang tagumpay ng programa ay dahil sa aktibong pakikiisa ng mga lokal na pamahalaan, organisasyon, kabataan at mga individual na naniniwala sa organikong pagsasaka. Patuloy ang suporta ng OAP sa mga inisyatibang ito, tulong sa research at development, market linkage at promotion, tulong sa pagkuha ng social credit para sa maliliit na producers, at pagbuo ng mga policy recommendations upang mas mapabuti ang sistema. Tayo na't makiisa sa paghubog ng isang masustansya, masagana at organikong kinabukasan. Kabuhayang OA, Kinabukasang OK. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa organicprogram.rfo3@gmail.com. Hikayat ko po yung mga kapwa ko kabataan, yung mga kapwa ko young farmers na sumali rin dito sa internship program na sinasagawa ng organic agriculture kasi napakaganda po. Napakalaking tulong na to. Bukod dun sa knowledge, yung assistance na makukuha mo is
yun yung magiging panimula mo para makapagsimula ka sa pagsasaka po. Una po, nagpapasalamat ako sa DA, sa ETI. Napakaganda po kasi nung programa nila na to na bilang young farmers, malaking tulong po sa amin yung grant na makukuha mo, yung assistance, and then yung knowledge po na nagain namin through that internship program po. Asahan sa amin ng Department of Agriculture is we are going to keep true to our promise na itong programa na ito ay hindi siya magiging white elephant lang. Hindi siya magiging display lang. Ito ay gagamitin talaga namin sa tamang pamamaraan na kung saan ang aming samahan ay magkakaroon ng income, na kung saan kami ay makaka-encourage pa ng ibang mga local farmers na mag-convert into organic farming, na kung saan makikita nila na sa proyektong ito ay maaari palang kumita sa organikong pagsasaka. Ang PGS ay napakaganda. Sa umpisa lang parang matatakot kasi parang presentation. Pero napakaganda, and this is an answer sa environment crisis natin, climate crisis natin. Ito yung sagot. So, ito na yung sagot natin sa mga toxic food na kinakain natin. And palagi ko naman, lahat tayo gusto natin mabuhay na mapayapa, na walang sakit, hindi magastos, no? At itong environment natin, kung di man natin na may balik sa dati to, at least makapag-minimize tayo. Sa Ako po si Eddie Salinas Ramos, ang may-ari ng Eddie Salinas Enterprises. Pero ang pangalan nitong buong farm na to ay Bulong Digiteb Farm. Ako po ay ang kasalukuyang Vice President ng Tarlac Organic Producers, PGS. Nagsimulang mahikayat sa pag-organiko si Eddie noong taong 90s. Simula nang siya ay naisama sa isang environmental degradation sa isang parke ng Sierra Madre para sa isang research work. Na-encourage ako mag-organic kasi nga doon sa research work namin, nakita ko yung kahalagahan ng kailangan buhayin uli yung mga namamatay na mga punong kahoy, mga halaman, mga iba't iba pang mga tumutubong indigenous trees tsaka plants sa Sierra Madre. So naisip ko sa aking sarili na kung ano yung maitutulong ko sa sarili ko para muling maibalik yung mga dating nangangawalang mga punong kahoy at mga halaman. Ang Top PGS Association ay nagsimula lamang sa 5 miyembro mula sa dati nilang samahan na 8UP. At ngayon, mayroon na silang 39 na miyembro sa kasalukuyan. Nagsimula kami sa 5, no? Yung mga pamunuan ng 8UP, nagsimula kami sa 5. And then nung maitayo na namin, mag-decide na kami na gawing Top PGS ito, nagsimula na kaming kumontak sa iba pang mga members ng 8UP. At marami naman. So, siguro nakapag-recruit kami ng mga more or less mga 20 katao. And then nung panahon na nag-decide na talaga kaming mag-PGS, sumapi sa participatory guarantee system, umabot kami na hanggang 39. Sa likod ng kanilang mga tagumpay ay hinding-hindi mawawala ang mga problema at pagsubok na kanilang kinakaharap bilang asosasyon. Sa mga challenge talaga, yun nga, ang sabi ko nga, parang may lumalaro sa utak ng karamihan ng mga magsasaka na hindi pwede organic na yan. So kailangan mong mahusay na kumbinsihan, tuloy-tuloy na orientation sa kanila, tuloy-tuloy na pa-meeting sa kanila, tuloy-tuloy na pagpapakita ng ang mas epektibo. Maipakita mo sa kanila na effective itong organic system na ito. Paanong paraan? Sa aming mga tanim, sa aming mga produkto. Ang Top PGS Association ay mayroong iba't ibang produkto mula sa kanilang mga organikong pananim gaya ng mushroom noodles, bignay wine at juice, brown at black rice, duhat wine, at ang calabash tea na mabibili sa mga piling outlet stores. Sa kasalukuyan, meron kaming mga outlet
na pinagbabagsakan ng mga produkto namin. Isa na nga dyan yung SM Trade Fair. Sumasali kami dyan. Yung wine namin, yung product ko, yung mushroom, etc. No? Nandun yun sa SM Trade Fair. Tapos meron kaming Wednesday market na regular yun doon sa malapit sa Kapitolyo. Tapos pag ini-invite kami sa isang trade fair sa outside of Tarlac, sumasali rin kami. Ako meron pa akong ekstrang sinasamahan na area, no? Halimbawa doon sa City Mall ng Capas. Andun din yung mga product ko. Ako po si Arnel Vallejos, member po ng Top PGS. Nag-organic po ako para makaiwas po sa mga chemical na pesticide na alam kong nakaka-epekto sa kalusugan. So, dito sa farm, lahat ng tinatanim o ginagamit ko puro organic. Walang synthetic na abono o chemical. Maraming salamat po sa inyong pagtutok at nawa ay nakaani rin po kayo ng hindi man po ng tanim pero ng aral at inspirasyon mula sa atin pong episode ngayon. At huwag na rin pong palampasin ang pagkakataon na maging laging updated sa amin pong mga programa at proyekto. Bawal magpahuli mga ka-agri at baka kayo na po ang susunod na mabibiyayaan ng DA. I-like at i-follow na po ang aming Facebook at YouTube account na Department of Agriculture Central Luzon. Muli, ako po si Ernest Payawal at sama-sama po tayo ulit na matuto hanggang sa susunod na episode ng atin pong programang Agri TV Central Luzon.